Oh my God! It's a fake! Na-expect ako na meron siyang box pero ang pinadala lang sa atin ay ganito lang. Guys, ganito yung nalagyan ng foam. Hello everyone, it's me Christian and welcome back again to my YouTube channel. If you're new to this channel, please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell down below. So ayun guys, as you can see the title of this video and the thumbnail, yes, mag-unboxing po tayo ngayon ng iPhone 5 from Shopee. First time ko nag-order sa Shopee ng iPhone. No, iPhone 5 po ang binili ko kasi ito po yung gusto ng pinsan ko. Nabili ko po ito ng 2,500 from Shopee. So, huwag na tayong patubog po i-unbox na po natin siya. Itong iPhone na ito, opo. So guys, model! Ito na guys. So, pag open po siya, meron po siya agad dito. Syempre, ang kanyang... Nakanay ito mami na? May kasama din siyang adapter. Adapter ba? Comment down below guys kung adapter ba tawag dito. And then, next is... ang kanyang charging cable. Na-expect ako na meron siyang box pero ang pinadala lang sa atin ay ganito lang. Wala siyang box, so yun lang yung comment ko dito. Ito lang muna yung comment ko. So, bubuksan natin yung phone. Yan, pero safe naman siya guys. Meron naman siyang bubble wrap. So, ganito yung guys. Ganito yung nalagyan ng phone. Ayan, ganito po yung nalagyan ng phone natin sa iPhone 5. Wala po nilagay na box. Pero okay na naman yun na. Diba? Meron po siyang screen protector. Hindi ko talaga ito na-expect. Meron siyang, oh my God, meron siyang casing na color pink. Screen protector. At ito po yung phone. Ang ganda ng phone guys. So medyo kinakabahan ako. Baka hindi siya mag-open. Open natin sa kanya. Oh my God, kinakabahan ako mag-open kaya. Oh my God, nag-open na siya guys. Open na siya. So, iPhone released on September 21, 2012. If I'm not mistaken, released siya noong September 21, 2012. Okay, medyo kinakabahan ako dito sa phone na to. Baka 1 week lang hindi na tayo. Pero itest natin siya guys. So, eto na nga guys. Kapag inopen mo yung phone, stop lang siyang galaw-galawin. So, ang phone na to guys is 16GB at chinek ko naman yung serial number ng phone ng iPhone sa iPhone serial check at nagtugma naman yung serial number niya sa phone guys. At tingnan naman natin yung battery health ng cellphone guys kung maganda ba yung battery health ng phone. So guys, check po natin yung kanyang camera, yung kanyang quality ng camera. So guys, maganda, kung makikita nyo guys, maganda yung kanyang quality ng camera. Hindi siya yung blurry, ganon. Try natin siyang mag-video sa harap niya. Try po natin siyang mag-video sa harap niya guys, kung maganda ba. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Guys, welcome back to my channel. So, in today's video, ayun, maganda yung camera niya guys. Talagang hindi siya blurred or whatever. So ayun, sulit pa bang bumili ngayong 2020 ng iPhone 5? Ang masasabi ko lang sa inyo ay sulit pang bumili ng iPhone 5 sa Shopee kasi mura lang sila at maganda yung quality ng phone. I-test natin guys kung gumagana ba talagang i-charge yung phone baka hindi siya gumagana or whatsoever. I-charge naman po yung phone, wala lang pong problema sa phone. At ayun lang guys, kapag gusto nyo bumili ng phone, visit nyo lang yung description down below, nililink ko na lang dyan sa baba. Below kung gusto nyo na mga ganitong unboxing, mga review sa aking YouTube channel. At don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell down below. At give it a massive thumbs up and follow me on my social media account. Everything is on Christian Mangira. Thank you so much.